Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the official trailer ng 1D Good Day. Ito nga ho ay pagbibidahan ni Great at ni Insarin. Pero ito na tayo kaagad-agad dahil sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react sa official trailer na ito in 3, 2, and 1. Let's play. พี่เต๋อเราก็รู้จักกันมา8 ปีแล้วนะพี่ดีว่า Oh, wait lang ha. Utik-utikin lang natin ha. Si Ter is, siya yung ano dito di ba? Siya si Tonhon ng Tonhon Chonlati. Di ba? Siya yung bumida doon. Pero ito, ang according dito, supporting role siya dito. So, let's continue the story. ดีชอบพี่เต๋อนะครับ พี่ไม่ได้ชอบดีแบบนั้นนะดีจืดกับ Ano daw? ดีชอบพี่เต๋อนะครับ พี่ไม่ได้ชอบดีแบบนั้นนะดีจืด Wow. กันภาษาพี่จืดกันภาษาพี่กันภาษาพี่จืดกันภาษาพี่จืดกันภาษาพี่ Vanilla? Bakit? คุณจะไม่เป็นไอ้จืดได้อีกต่อไปอ่ะ ตามมาเพื่อ Ba't may patwork? Si Wandy to Wow. เราสองคน Oh, shoot. เฟรนด์วิดเบเนฟิตกันปะ แล้วกติกาของเราคืออะไร ง่ายๆเลย คือเราสองคนจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันเลย Oh my gosh! หมอวันดีนี่ก็แย่จังเลยนะครับ ผู้ชายไม่รักก็ตั้งตัวเป็น Anong name? ปาดผมดีๆนะครับ Anong ก็ name แย่ niya? จัง Anong เลย name? นะครับ Dr. Wandy. Ah! ก็ตั้งตัวเป็นศัตรู ดูปาดผมดีๆนะครับ ผม อืม มีแฟนแล้ว มึงไปสร้างข่าวหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย มึงจะไปหาแฟนมาจากไหน เรามาเป็นแฟนปลอมๆกันสัก4 เดือนได้ปะไม่ เราจ้างนายก็ได้ ฮะ6 คอร์สเลยเหรอครับ ไม่สอน What? เราก็มีกลับไปเถอะปะ ยักษ์แต่ถ้านายไม่ช่วยเราอ่ะ เราแพ้ทุนนี้แน่ๆนะ ทุนนี้มันสำคัญกับเรามากเลยนะ เราจะยอมเป็นแฟ อื น อฮึ ปลอมกับหมอเข้าใน5 นาทีนี้ Ah! หมอต่อยเราได้1 Fake boyfriend. ว่าแบบนี้ไม่ใช่ละมั้งให้มึงไปหาหมอ เสือกหายไปเลย มึงคิดว่าเป็นแชมป์โลกมันง่ายนักเหรอวะ เรา2 คน Wow. ต่างก็ต้องไปถึงเป้าหมายของแต่ละคน Yung isa boxer, yung isa doctor. Oh, shoot! ฮัลโหลพ่อหนุ่ม Oh, ดีรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ oh wow. ดีคงไม่รู้สึกอะไรกับมันมากมายครับ พี่ยักษ์กับพี่หมอวันดีนี่ยังไงกันเหรอ So, doktor si Wandy. เรื่องแฟนปลอม Okay. ทำไมต้องเป็นเรา กูมีอาการคล้ายๆกับว่ากูหึง Oh, อยาก si ano to? กูว่า Si ano? Oo. คือมึงหยุดใจ Si Drake ไม่ได้ก่อนที่มันจะเจ็บไปมากกว่านี้ Uh-huh. กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Alam mo, ewan ko lang ha. คือคนเดียว Ba't ganun yung feeling ko sa series na to? เราแซ่บจริงๆใช่ปะ อืม นั่นดิ คนอย่างเราจะจืดได้ยังไงวะ ติดตามชมวันดีวิทยาวันดีกู๊ดเดย์ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก Oh my 4 gosh. พฤษภาคมนี้ Gusto kong malaman yan. ช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังได้ที่วิวเวลา Oh my gosh. Gusto kong malaman bakit siya nagiging vanilla. Ang cute naman niya bilang vanilla, di ba? Sa Pilipinas, hindi vanilla ang tawag dyan, vanilla. Di ba? By the way, highway guys, nako. Alam niyo yun, medyo looking forward ako dito. Kaya lang wala siya sa YouTube. So, we're trying
I will be trying my best to react on view as soon as far as I can. Pero alam niyo yun guys, lingid sa kaalaman, 'di ba na alam niyo yun guys, lingid sa kaalaman na ito nga hong One The Good Day ay isa nga ho sa mga prinisinta sa atin noong GMMTV 2024 Up and Above Part 1. And maganda rin yung pinakita nila dito na na pilot trailer. Panoorin niyo po ang pilot trailer sa kanilang YouTube channel at makikita niyo po yan sa description box to compare what happened during the pilot trailer and this official trailer. Pero pareho silang maganda. It was very sustained. 'Di ba? Dito natin makikita yung yung life ni 1D at saka ni Doc 1D at saka ni Neo. Oo, yung si Grape, 'di ba? Pero magandang makita natin dito kung paano yung magiging takbo ng kwento kasi yun yung pinakaasahan natin dito, 'di ba? Exciting, 'di ba? So by the way, highway guys, nako. I was shocked in the first place din kasi nakita rin natin dito si Thor. Oo. 'Di ba nandito si Thor sa official trailer. Nandito rin si Drake. Si Drake na marami na siyang naging series pero ayun. Makikita rin natin dito syempre si AJ. Si AJ ng AJ at JJ, 'di ba? Yung magkambal. By the way, highway. 'Yun, pero looking forward ako dito kasi ang ganda ng shots, 'di ba? Ang ganda ng mga pinakita dito ng mga especially yung nagva-violet na yung may times na naka-violet. At saka siguro color theme talaga is violet and yellow. So abangan natin 'yan. 'Di ba? So yun na nga ho mga friend, mga biang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, ano pa, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification. Tatawa na ako. For you to be notified sa mga susunod na mga happenings, and guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po. Saan pa? Sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. And as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!